Supermoon. Bukas pa ang kabilugan. Oh yeah, Supermoon, Supermoon. The next time you catch like really. GoPro, turn off. GoPro, turn off. Eight, 9, 10, 11. Bigyan pa natin sa pato natin kahit paano. Tara, tara. Mom, still think you deserve that part. Like the last round of pictures in there. Water, oh water right here. Water, Gatorade. Hindi pa ako nakanood yan. Cirque du Soleil. Mahal. Yan pala ang show ngayon dyan sa atin. Cirque du Soleil. Kaya anong oras? Hindi, may bayad yata yun. I know. Oh. 100 per head yata. Tingnan natin. Ano si Michelle? Ano naman to? Ah, okay. Dati may show itong ano, yung mga pirata. Itong Treasure Island. Pinalis na naman ngayon. Oh. Napanood kaya no, may mga big ship, ganyan. Dati daw may show ito. Yung pirate. Pero kailangan ma-experience din natin yung binayaran natin na ano, na ano ngayon, resort. Kasi binayaran natin yun eh. Ito yung night swimming. Pwede. Pero hindi hindi Oo. Tingnan natin kung maraming tao. Kasi lahat ng tao nasa labas, ano? Yep. Alam mo. Puno niya yung hotel natin. Sayang, ganda sana ng view natin. Oh. Ito. And for anong meron sa in-court? Wine, Hi. Wine? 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 Anong show? Hala, bakit nagre-record to?